Pinagbabawal na teknik yan. Oo. Bunga malunggay? Daming bunga ng malunggay. Ayun. Okay, guys! A day in my life na naman tayo today. Oh, yeah. Today ay memory day. Kaya kailangan kong i-vlog. Kasi yung ate ko, babalik na ng probinsya. Bibiyahe na siya mamayang 12. So, nagplano kami magpapamilya na mag-poodle fight today. Huh? Yon. Wait lang. Yan nga si Mr. Nililinis niya na yung area ng kung saan kami pupwestong kakain. So, papakita ko sa inyo kung saan, ha? Yan. Dito po kami banda pupwesto. Yan. Itatabi lahat yan, yung mga motor, tapos yung tricycle, dito kami pupwesto. Tapos, dagdagan na lang siguro namin ng mesa, tapos maglalatag kami dyan ng dahon ng saging. Yan, ang kalat ni Mr. Grabe. Kasi, mamaya pa namang 2 PM ang kanyang pasok. So, yan. Saing na ako, guys. Tignan nyo. Nangamoy pa nga. Nag-amoy Yan. sunog. Yung sinaing. Tinalaan ko muna ng mainit kasi inaantay ko pa yung aking pamangkin. Gawa na nagpabili ako ng pangpakbit ko, panghalo ko dun sa kinuha ni Mr. na bunga ng malunggay. O, di ba? Ito na yung malunggay na ating hihimayin. Taran! Madami kaming nakuha. Yon, gusto niyang dalhin sa probinsya yung ganito kasi daw ang mahal. Buti na lang may mga tanim-tanim kami dito. Marami din siyang may iuwi na sa 1 kilo din siguro lahat. Nilagay ko sa eco bag. Basta't Ilocano, alam to. O, di ba? Magluluto tayo ng pakbit. Hindi lang to a day in my life. Kasi, pagugutumin ko kayo ng pakbit. Ganito lang guys sa paglilinis niyan. Kita nyo ba? Hindi naman natakita. Yan. Pag ginanyan mo, yan. Ganyan ko gawa ng yan, o, di ba? Ganyan ang paglilinis niyan. Okay. Masarap to. Lalagyan natin ng bagoong mamaya. Ano ka kayo madali lahat, Jin? Ha? Oo. Yung sakyan, ibili mo ng kamatis. Doon kay atin, Elia. Okay, start na tayo maglatte. Salang ko na yung ating kawali. Oh my God. Iba na yung umuwi niya. Yan na natin siya ng bagoong. Bechin. Guys, nahuli na tong kamatis ko. Wala akong mabilhan kanina. Wow! Yummy na guys! So, antayin na lang natin. Okay.
Akin yung puwit. Si tita dun oh. Kaya ugad na pinagkakaroon mo sa bawat isa sa amin, higit sa lahat ugad sa kalakasan ng bawat isa, na patuloy ugad na aming nagagamit amang sa araw pang araw-araw namin. Buhay ugad, Lord. Amen. Amen. Oh, yan. Eat all you can na. Eat all you can. Bakit? Oh, pwesto ka na. Pwesto! Hindi niya abot eh. Agoy. Hello. Sukot ang bala ba? Kambal. Takalo mo. Mabango naman. Kumurot dito. Sa akin. Ang dami. Oh, parang puno ulam na lang yan.